Gagawa tayo ng Turkish Delight! Para sa written ingredients, please check description box. Sa kaldero, i-combine natin ang water, white sugar, and calamansi juice. And yes, pwedeng gumamit ng lemon juice. Buksan ang kalan at haluin natin until ma-dissolve ang sugar. At pakuluan natin ito. Pakuluan natin over medium-low heat for 10 minutes para ma-reach natin ang softball stage. At dapat continuous ang paghahalo. At yes, pwedeng gumamit ng candy thermometer. After 10 minutes, na-reach na natin ang softball stage. Patayin ang apoy at gawin natin ang cornstarch mixture. Sa separate na kaldero, i-combine natin ang water, cornstarch, and cream of tartar. Haluin na mabuti until wala ng lumps. Buksan ang apoy at continue lang ang paghahalo until maging thick at pasty na ang ating mixture. Ayan, thick and pasty na ang ating mixture. Now, gradually add the sugar syrup into the paste and mix after each addition. So ayan, nahalo na natin lahat ng syrup. I-reduce natin ang heat to low at i-simmer natin ang mixture for 1 hour and 15 minutes. At huwag kalimutan na haluin ito frequently para hindi ito masunog. After 50 minutes, eto na yung itsura niya. Naging light golden yellow ang kulay. Ipagpatuloy lang natin ang pagluluto hanggang sa maging thicker siya at medyo gluey. After 1 hour and 15 minutes, patayin ang apoy at maglagay ng vanilla extract and red food color. Tapos haluin natin na mabuti. Ilipat natin ang mixture sa heavily greased na molde at may parchment paper sa bottom. Hayaan natin mag-set ito for 5 hours or overnight. And oo nga pala, huwag kalimutan na mag-dust sa ibabaw ng mixture ng powdered sugar and cornstarch. So mag-prepare tayo ng powdered sugar and cornstarch. I-mix lang natin ang dalawa at i-sift natin para mawala ang mga buo-buo. Pwedeng doblehin ang measurement nito. I-dust natin ito sa countertop, sa table, or sa chopping board. Again, i-dust natin ang top part ng ating Turkish Delight. I-loosen ang mga edges. Baliktarin na natin and peel the parchment paper off. At magdagdag pa tayo ng powdered sugar cornstarch. Mas maganda kapag maraming powdered sugar mixture para ma-maintain ang freshness nito. Ngayon, i-cut na natin into cubes. Ang knife ko ay lightly greased para hindi medyo dumikit ang ating mga Turkish Delight. So every time na naghihiwa ka, pwede ka mag-lightly grease ng knife. At syempre, i-dredge natin sa powdered sugar cornstarch ang nahiwa nating mga Turkish Delight. Again, mas maganda kung dadagdagan nyo ang powdered sugar mixture. Tapos, ilagay natin sa airtight na container ang ating mga Turkish Delight. Ayan, eto na ang ating Turkish Delight. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Ayan. So, ayan siya. Medyo chewy siya, ha. Andun pa yung nguya factor. Hindi yung pagkagat mo, magme-melt na lang siya agad sa mouth mo. Hindi ganun. Andun pa talaga yung ngunguya ka pa. Yung, basta, yung nanamnam mo, yung bawat lasa niya, ganon. Alam nyo, honestly, matamis siya, pero, kaka-addict. Kaka-addict yung tamis niya. Yum. And yes, andun yung medyo sour na lasa niya from calamansi juice. Kaya kahit matamis siya, hindi naman siya ganun nakakaumay talaga. Pero yes, kasi naman nakita nyo naman yung ating ingredients. Ang dami talagang sugar. Matamis talaga siya. Pero, alam mo yung
Paano ko ba explain? Nakaka-addict yung yung tamis niya. My God. Pangatlo ko na to. And oo nga pala, kung gusto nyo ng ibang flavor sa ating Turkish Delight, pwedeng ang original talaga or yung parang common doon sa Turkey, yung rose water na flavor. Pero syempre, hindi siya parang common sa atin. So, mas common si vanilla, kaya yun ang ginamit ko. Pero, sa kanila naman, may iba't ibang flavor na rin, gaya ng naglalagay na sila ng mga orange flavor. Sa premium na variety nila, naglalagay na sila ng nuts, gaya ng walnuts, almond nuts, naglalagay na sila ng petals ng rose, ganon. Basta marami na rin. So, kung ano yung gusto nyong flavor na ilagay or kung ano yung gusto nyong ilagay pa, pwedeng-pwede. For me, kung seseryosohin nyo to, okay naman. Kaso lang, dun ako nahihirapan sa process nung paghahalo kasi nagiging mas matagal yung pagluluto, mas nagiging mabigat siya. Kaya nag-research ako, talagang mga machine na talaga yung gamit nila. So kung matyaga kayo, syempre, okay lang na maghalo ka by hand. So ayan, sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Kung smaller cut ang gagawin, makakagawa ka ng 110 pieces. Ang cost per yield ay 89 cents. Pwede mong ibenta ng 2 pesos ang isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang bibingka ni Miss Ana. Eto naman ang yama cake ni Miss Diana. Red Velvet Cake de Leche by Miss Florence. At meron siyang blueberry cheesecake and red velvet cake. Eto naman ang mga leche flan ni Miss Hershey. Meron siyang graham de leche. At meron siyang puto cheese. Eto naman ang mango graham de leche ni Miss Lanzanas. Meron siyang mga cakes. At meron siyang puto cheese. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Salamat sa mga binibigyan yung suporta sa channel natin. Kamusta na kayo?
I hope everything is fine. Ako naman dito finifix ko na ang schedule ko. I'm trying my best talaga na gumising ng maaga para makaluto ng marami. Kaya abang-abang lang kayo sa mga bagong recipe natin. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!